What's up boys and girls? It's me, Chris Ligsman, Day Night Cycling. Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Sa video na ito ay babahagi ko kung paano magpalit ng pedals. Flat pedal upgrade ang gagawin natin. Kailangan ko lang palitan ng pedal na ito. Halos 2 taon na ito sa akin. At second hand ko din nabili kasama nung triple triangle na Ave Maldea ko. Madali lang naman magpalit ng pedal para sa karamihan. Pero maya't maya ka may makikita sa ilang groups na dumadaing na, ano po gagawin dito sa crank ko? Hindi na makapilan ng pedal. O di kaya yung mga linyang, ano po ang magandang gawin dito? Ayaw kumapit ng thread ng pedal kapag kinakabit. O di kaya wala na po kakapitan yung pedal ko sa crank arm. Minsan pa nga, magpapalit sana ako ng bagong pedal kaso na lost thread na ng bike mechanic ko yung crank ko. Bago ko i-share ang panibagong DIY natin, i-share ko na rin itong bagong discover ko na product. Sabi ko nga mahilig ako mag-DIY, mahilig din ako maghugas ng sarili kong bisikleta, motor at sasakyan. Kaya sa paglabas ko ng car wash at madumihan dahil nakasagasa ako ng kung anong dumi, maghuhugas na lang ako ng bisikleta ko sa sarili kong bahay. Dito ko na-discover ang exclusive Car Care Essentials Foam Wash. Specific to sa kotse, nagagamit ko to sa motor at sa bisikleta. Pressure wash, tabo wash, mabisa itong pangtanggal ng grasa, langis, dumi at putik. Lalo ako na bike to work na nakakasagasa ng halo-halong buhangin, langis, dumi ng hayop. Marerekomenda ko din ito sa mga weekend trail riders, pantanggal ng putik ng mga bisikleta nila at paniguradong balik kintab ito. Mabibili ito sa halagang 150 pesos per liter. Salamat sa exclusive Car Care Essentials sa pagsuporta sa channel na ito. So, simulan na tayo. Una, tanggalin natin yung straps. Socket straps pa rin ang gamit ko. Wala akong access sa ibang straps dito sa malapit. Ito, pinasadya pa namin or pinalalamove namin ng kaibigan ko. Hindi ko na gusto yung tunog niya, parang wala ng grasa sa loob. Siguro dahil pinagdaanan na ng panahon to, no? Hindi ko pa rin naman nasubukan na buksan to or kumbaga kalikutin or grasahan tong pedal na ito. Para tanggalin ang pedal, gagamit tayo ng 15mm wrench. Meron ako nito sa multi-tool. Meron ang ilang multi-tool din ito. Meron ka ding mabibiling 15mm wrench na manipis or bike specific talaga. Para tanggalin ang pedal sa right arm, counterclockwise ang ikot gamit ang 15mm wrench. Ito yung 15mm wrench na nagagamit ko. Bike specific, 15mm, 13. Doon sa kabilang side, merong 14 at 16. Manipis siya, hindi basta magagasgas yung crank arm mo. Second hand kong nabili itong crank arm na to, so may gasgas na talaga. At tulad nung sinabi ko kanina, right arm, counterclockwise ang pagtanggal ng pedal. Galing na to sa mga previous bikes ko, previous fixed gear bikes ko. Makikita nyo naman na malinis pa rin yung thread. Puro grasa lang talaga. Naninigurado lang ako para hindi ma-lost thread yung thread ng arm and at the same time, itong thread ng pedal. Ito, pinunasan ko siya para mas kita natin malinis pa rin yung thread. May natira pa rin grasa after kong punasan.
Inspect natin ngayon yung thread ng arm. Puro grasa, puro dumi, masyadong madumi yung mga thread. Option nyo naman kung ilagay nyo kagad yung pedal, pero ako, para sigurado at hindi ma-lost thread, lilinisin ko siya. Ang WD-40 ang ginagamit ko pantanggal ng mga ganyang klaseng grasa. Imbis na tanggalin ko yung buong arm, sabunan ko or gamitan ko ng grease stripper, gagamitan ko na lang ng WD-40. Mas madaling proseso to para sa akin. So yan yung itsura niya. Nagkikita di ba? Pero may iba pa tayong gagawin para matanggal yung mga grasa dyan. Gamit ang basahan, pwede nyo nang tanggalin yung mga grasa dyan or yung excess na WD-40. Saksak nyo na maigi sa loob, paikutin nyo na maigi para ma-wipe ng maigi yung grasa tsaka yung WD-40 na naging repellent ng grasa mismo, or para matanggal yung pagkakakapit ng grasa dun sa mga thread or kung anumang dumi or yung tulad nun merong kapirasong strand ng bakal sa loob, matanggal yung mga nakakalat dun sa mismong daanan or kanal ng thread, yung kung anumang dumi na hindi natin kailangan. Punasan nyo pa ulit kung hindi kayo kontento. Check nyo ng maigi mga thread kung meron pa mga kung ano-anong nakasiksik doon. Kung meron pa rin, sprayan nyo ulit ng WD-40. Tapos gamitin nyo na ng toothbrush yung mga thread para sigurado. Hindi naman nakaka-damage ng thread, or hindi ko naman nadadamage yung thread gamit yung toothbrush na to. Lumang toothbrush to na naiiwan lang. May kulay itim na kanina kasi hindi ko na videohan nung una kong ginamit. So yun, yung part na to, ito lang yung video ko. Toothbrush para sa matitigas na mga dumi dun sa kanal ng thread. Inspect natin kung anong nangyari. So far luminis na. Meron pang konting WD-40, kakaspray ko lang. Check ulit natin mamaya kapag punas natin kung ano nang nangyari. Ganun pa rin, zoom in natin ng konti. Kahit pa paano nabawasan na, kapupunas ko lang nung excess WD-40. Tingin ko puro stain na lang na iwan. Para iwas lost thread, alam niya natin, gagamitan natin ng grasa. Bahala na kayo kung anong prefer nyong grasa, pero ito yung ginagamit ko, wheel bearing grease galing Caltex. Ito gagamitin natin, enemy flat pedals. Papalit natin dun sa lumang pedals natin. At dahil may thread din yan, lalagyan din natin ng konting grasa. Para ikabit, ikutin yung axle ng pedals or yung thread, ikutin pa kanan or clockwise. Gamit ang 15mm wrench, higpitan ang pedals pa kanan or pa clockwise. Kung meron mang excess grease, punasan mo na lang ng basahan. Non-drive side naman tayo or kaliwang pedal. Tanggalin yung straps, same process. Parehas na rin ang tunog sa kabila, parang wala ng grasa sa loob. Para tanggalin ang pedal, gagamit tayo ulit ng 15mm wrench. Pero ito yung tricky part. Tatanggalin mo siya pa clockwise. Okay pa din yung thread na to.
nakalimutan ko lang i-indicate kanina na merong side indicator to. Ito, tong left pedal, merong letter L dun sa pedal mismo. Madumi, I think mountain peak pedal ito. Tulad ng ginawa natin kanina, sprayan ulit natin ng WD-40 yung thread. Tipid sa oras kaysa magkalas ka pa ng crank at sabunan or gamitan ng grease stripper yung mga thread para matanggal yung mga grasa. Yan, zoom in natin, kadiri, di ba? O nga pala, kung maselan kayo sa paint, mas maigi kung lagyan nyo ng basahan dun sa side ng frame. Tapos, ayan, gamitan nyo na ulit ng toothbrush yung thread para matanggal yung matitigas na grasa. So, ito na yung left pedal ng drive side. Tingnan nyo maigi yung thread. Pakaliwa na pataas yung thread ng pedal. So, ang gagawin natin, pa counterclockwise yung higpit natin pag kinabit natin. Kuha ulit tayo ng grasa. Lagay natin sa mga thread para iwas sira ng thread or lost thread, ika nga. Lagyan din natin ng grasa yung thread ng pedal. Tapos ikabit na natin sa butas pa counterclockwise ang higpit. Siguraduhin lang na diretso yung axle or yung thread para hindi masira naman yung thread ng arm or di kaya ng pedal. Gamit ulit ang 15mm na wrench, higpitan natin pa counterclockwise or pakaliwa yung pedal. Sa paghigpit ng pedal, huwag nyo gagamitin yung 100% nyo na paghigpit. Ganyan lang. Yan lang yung paraan ko ng paghigpit para iwas lost thread. Next time, hanap tayo ng torque wrench. Kapag may excess na grasa, pwede namang punasan na lang natin. Pakita ko lang ulit yung lumang pedals o yung mga tinanggal natin. Ito may indicator, right pedal. Yung isa naman, left pedal. L for left, R for right. Tapos inspect natin, ito siya side by side. Kinailangan ko na lang talagang palitan since 2 years naman na siya sa akin. Tapos inspect natin yung thread. Ito yung right pedal, pa kanan na pataas yung ikot ng thread. Bilang comparison, ganyan yung mga usual na nakikita nating tornilyo pag sinigpitan natin pa kanan. Ito naman yung kaliwa, pa left na paakyat yung thread, so pa reverse or pa counterclockwise yung higpit niya. Ito siya side by side, nasa left yung left pedal, nasa right yung right pedal. Makikita nyo yung difference ng thread niya kung alin yung paakyat or kung paano siya hihigpitan. Ulitin ko lang, right pedal paghigpit is kanan, pagtanggal is pakaliwa or counterclockwise. Ang left pedal clockwise patanggal, counterclockwise pahigpit. Yan ay kapag gumagamit ka ng 15mm na wrench. Malinis yung thread, walang gasgas. Magrasa lang talaga kasi ayoko nga nang nakaka-lost thread ng gamit. So that's it for me, boys and girls. Salamat sa panonood, salamat sa pakikinig. Kung trip nyo tong video na to, please give it a like. Subscribe ka na rin for more fixed gear related DIY or content. Tapos share mo na rin sa tropa mo kung tingin mo may natutunan ka or may matututunan siya. Tapos kung hindi mo gusto, thumbs down din. Tapos open yung comment section. Discuss natin kung paano pa natin may improve yung videos. And please, kung may masasuggest kayo ng mga videos, gawa natin yan. And again, it's me, Chris de Guzman, boys and girls.
day and night cycling. Stay active, boys and girls. Peace.